far can we get if we sail a little bit high? Hello guys! It's me, Rivera, and welcome back dito sa aming YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lamang po sa aming channel, please click the subscribe button and notification bell para updated po kayo sa aming mga videos. So for today's video, gagawa po ako ng video tutorial kung paano po ba ako gumawa ng sarili kong thumbnail. So, una po sa lahat is nag-download na po ako ng videos na ilalagay ko sa thumbnail ko. Ayan siya. Ayan siya. Sa ano ko po ito, sa YouTube ko po ito na-download. Yung ano lang, simpleng ano lang, mga 12 seconds lang. Mga ganun. Marami po doon yung no copyright. Ayan siya. And mag-download po kayo ng PixArt. Kailangan po natin yan. Background. Kailangan din po natin yan. Eraser background. Punta na tayo sa ating video tutorial. Ayan. Punta na tayo sa PixArt. Plus sign. Ito tayo sa my drawings. Create new. Dito sa may square. Sa yellow green. Ayan. Then check. Then click natin ito. Ayan. Fill. Okay. So bagalan nyo lang po yan. Edit image. Then, hanapin natin yung fit ratio. 16:9 tayo kasi Kinemaster ang gagamitin natin. Ayan, then, check. Lagay natin dito yung text message. Ayan. So, ang gagamitin ko is Jill and Rivera. Ayan. Huwag kalimutang mag-subscribe. Then, palakihin natin. Ayan. Dito tayo sa mas naiintindihan. Ayan siya. So, ayan. I-check na natin ito. Save. Save lang tayo. Then, done. Ayan, so, punta na tayo sa gallery. Kung na-save, ayan, na-save na siya. I-resign natin yung isa. Ayan, so, na-save na siya. Then, dito na natin kakailanganin yung background eraser. Load a photo. Then, yung ginawa natin, ayan, check done. Then, background color, ayan. So, click natin ang auto. Paano gamitin ito? Pinutin mo lang yung bilog dyan na nasa baba. Then, igalaw mo lang yung, ayan, dito sa may gitna niya ng mga sulat. Dito lang sa may mga white. Ayan, kasi kailangan dito lang sa mga white. Pag lumampas yan, guys, makukulayan lahat ng black. Uulit ka ulit. Ayan. Maging maingat lang tayo. So, ayan. Tayo. Ayan. Then, ayan. So, okay na siya. Then, i-click na natin ang done. Smooth natin is 3 only. Ayun. So, 2 lang tayo. Ayan, save. Save na natin yan. So, finish. Ayan, tignan na natin kung na-save sa gallery. So, ito na nga siya, guys. Yan na nga siya. Then, back na tayo. So, Kinemaster. 16:9 ulit tayo. Then, media. Kailangan natin ng background na black. Tapos, palitan natin siya ng green. Ayan. So, yellow-green. Ayan. Then, ilagay natin ngayon yung layer. Yung dinownload nating video. Ayan. So, i-fill natin lahat yan. Okay, i-play natin. So, ayan. Okay. 8 seconds. Tanggalin natin yung ano, trim natin. Then, ilagay na natin dito yung ginawa natin sa may eraser. Ayan siya. So, ayan. I-play natin. Play natin siya. So, ayan. Nagiging okay na siya. And, that is the right thing to do. Save na natin. Export. Ayan, so okay na siya. Then, tignan natin.